Ayan po yung JH-126 natin mga boss. Bago na po yung kanyang frame. Pero yung watts, same watts pa rin. Ayan po. Medyo mababaw na siya, mababaw. Tsaka ano. Ayan, wait lang. Ayan na yung kanyang bagong JH-126. Yan na yung nakalagay na watts. Ayan mga boss. Yan na yung frame niya. Wala na pa yung dating JH-126. Yung unang labas na phase out na po. Yan na po yung bago. Tingnan natin kung mas ganun pa rin yung tunog sa dating JH-126. Ito testing po natin. So ayan po. At patahan po yan mga sir. Ayan po sir ang effects niya sir. Lalo na pag may smoke machine, mas swabe po yan. So wala tayong smoke. Eh di, manigarilyo ka. Mas makapal yan niya pag pag merong usok. Saka kitang-kita mo yung yun. Lagi na si Biner, may yan, smoke. Dahil... Oh, ha?
So, ayan guys, magte-testing tayo ng Pro 1812 na live. Ayan po. Ite-testing natin sa power amp namin. Ayan o. Yan yung power amp na magte-testing. Ayan. Ganyan pag bumalat yung amo ko. Amo ko yan eh. On the mix.